Torres. Adlaw with the right hook and right jab. Big hook to the body there, and Sakdar is down. Sakdar is down. Matapos ang 4 na sunod-sunod na panalo via TKO sa bansang Thailand nitong Pinoy na pambato ng Magdalena Sorsogon na si Ador Torres, ay tila naging paborito na siya ng mga taga-Thailand. Noong nakaraang araw lang ay muli itong naimbitahan para makipagbakbakan. Didipensaan niya ang hawak-hawak niyang titulo, ang Asian Boxing Federation welterweight title. Makakalaban niya ang tinaguriang knockout artist ng Thailand, ang 25 anyos lang na si Sakda Langkabam. May record itong 4 wins, only 1 defeat, 4 dito via knockout. Habang 9 wins, 4 losses, 1 draw, 6 via knockout naman ang 28 anyos na dayong Pinoy at defending champion. June 29 ang nasabing bakbakan na ginawa sa Spaceplus, Bangkok, Thailand. Kilala ang bansang Thailand na laganap ang mga controversial na resulta, lalo na't isa kandayo sa baluarte nila. Kaya naman, isang kapanipaniwalang panalo talaga ang may papakita mo sa kanila, o sa madaling sabi, di mo na papaabutin pa sa desisyon ang laban. Kaya naman sa bakbakan ay early rounds pa lang ay dahan-dahan ng tinadtad ng suntok ni Ador Torres ang bodega nitong Thai challenger. Kinukunan muna niya ito ng kargada sa bodega para mabawasan ang lakas nito sa mga sumunod na mga rounds. Kaya naman tagumpay ang naging diskarte ni Kabayan. Di na umabot pa sa scheduled 10 rounds ang bakbakan nila. Maaga itong lumuhod sa ating bida. Big hook to the body there, and Sakdar is down. Sakdar is down. Ating balikan ang highlights ng matagumpay na pagdepensa ni Kabayang Ador Torres sa kanyang titulo. The challenger, Sakdar Langkabang, welterweight champion. He is Ador Torres. From Thailand. So Ador Torres, a bit of a height advantage over him. Duck and weave. Whoa, big. And Sakdar. Right hand connects again. All Ador Torres so far in this round. Left straight down the middle as well. Torres, good head movement from. This is much better from. Straight left down the middle, right uppercut as well from. Right hook though from Ador Torres, and dig into the body too. Just hitting Sakdar as we finished. Okay, here we go. Round number 2 underway. Left hand straight to the body there from Ador Torres. Left hand as well down the middle. Sakdar still hanging in there. Right hook connects there for Ador Torres. A big barrage of punches there from Ador Torres. Sakdar. Ador with the right hook and right jab. Big hook to the body there, and Sakdar is down. Sakdar is down. You must go to the neutral corner or the referee can't count the down fighter. Okay, so, oh, and again, a right hook to the body and referee waving it off. So Ador Torres is going to retain. Panalo ang dayong Pinoy na si Ador Torres via second round TKO. Ito ang pang-5 sunod-sunod na panalo niya sa bansang Thailand at pangalawang matagumpay na pagdepensa sa nasabing titulo. The red corner,